Hello! Welcome back! For today's video, magluluto tayo ng pansit mami Bisaya style. So, ipapakita ko sa inyo paano ko prepare ang pansit mami. Just keep on watching. So ngayon, ihanda na natin ang ating mga sangkap sa pagluluto ng mami. Ito na ang ating mga sangkap: bawang, sibuyas, spring onion, siling haba, ang ating pangmalakasang magic sarap na pampalasa, black pepper, at chorizo de Bilbao. Mantika, toyo, mixed vegetables, pansit bihon, pansit canton, at ang ating ground pork. Magsisimula na tayong magluto ng pansit mami Bisaya style.
Ito ng ating finished product na pansit bami. Bisaya style. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!